Hi guys! Good morning! Welcome back. Ako naghahanap kayo ng masarap na food trip na hindi naman kayo mag-aalala sa budget ninyo. Mama Elsie's is the place to go. Masarap ang pagkain na hindi ka mahalan. Dahil nandito tayo sa garahe. Ayan sa labas guys. Ayan. Tayo ngayon sa homemade ice cream ni Jorene's. Na-discover namin tong Jorene's homemade ice cream. For 100 pesos, tingnan nyo naman taas ng halo. Homemade ice cream pa yung ginamit. Available din yung homemade ice cream nila per scoop. 30 pesos. Ayan, strawberry itong isa. Tingnan natin guys. Husgahan. 5 scoops kami. Ayan. So, hidden gem to. Don't forget to check this out. Nagtitimpla kuya. Ang sasarap. Nandito lang sa Tourism Road, yung road papuntang Cloud9. Ayan yung signage, Kurvada. Mga dishes nila, parang mga combination ng iba't ibang cuisines. Merong nasi goreng, merong kebab, merong mga salad, pasta. Dalawa na to? Oh my God. Ito yung itlog ko. Kuya, para saan yung sauce na yan? Mabilis maubos. So maaga pa lang dapat nandito ka na. For dinner 6 PM, for lunch 11 AM. Yung hipon, 4 pieces na malalaki na inihaw. Napakasarap at napakamura. Outstanding yung lasa, hotel quality or restaurant quality. 50 lang yung hipon, pero yung lahat, yung chicken barbecue and then yung pork barbecue, yung pork kebab and chicken kebab, 40 pesos lang, even mga lokal, Parakuiano nila, kaya kilala sila dito. And then yung mga turista na nagtatagal dito, eto lagi pinupuntahan. Highly recommended guys, try ninyo dito sa Kurvada. Lang sa ngayon guys, see you later, bye! Hi guys! Welcome back! Nandito tayo ngayon sa Charan Bro! Madali lang hanapin dito sa Tourism Road, sa General Luna. Dire-diretso lang kayo going to Cloud9 sa left side. Yes! Actually, hindi kayo mahihirapang hanapin kasi nasa highway lang naman. Madaling ma-recognize kasi nga may ihawan sa kanan. So, may usok, may inihaw, madaling malaman, and may music. Maliit na pwesto lang, so hindi kayo, baka ma-miss ninyo. Yan ang palatandaan ninyo. Yung parang Mexican looking guy na painting sa wall. Meron tayong, taran! Inihaw na, blue marlin and chicken barbecue. So, 200 pesos lang to. Ayan. And then, yung chicken, 100. And then yung shake, 80 pesos lang. Hi! Hi! I-recommend namin sa inyo guys. Mura na, masarap pa. Ayan guys, so, sa iba, 250 to 280 at mas maliit pa dito. And shake is 80 pesos. Sobrang creamy, sobrang lapot, 80 pesos, mas marami. Ayan. Chicken barbecue is hindi kasing flavor ng Bebie's. Ito, mas more on inasal side. At ang sarap, may luya, yung pinagbabaran yung marinade. And I'm sure ganun din yung isda. Wala lang kubyertos, hindi kayo makakapagkutsara tinidor, pero may plastic silang na-offer. And then ang rice, sobrang dami. Ayan yung rice guys, oh. Kasi laki ng mukha ko. Okay, so, update pa kayo. Kung gusto ninyo makakita ng mura makakainan, papasok kayo sa mga eskinita, sa mga road kung saan nandun yung mga residential area. Kasi ang mga establishments doon ay meant for lokal. Another good find, nandito tayo ngayon sa Joy Sidlakan Burger.
Malapit lang sa may simbahan, walking distance lang. Di mahirap hanapin. Papasok lang kayo ng kanto. Kita naman na siya from main road. Ayun ang main road. Mura at masarap. So hindi kayo magsisisi guys. Highly recommended for 65 pesos. Loaded na yung burger nila with pineapple. Mga shake nila guys, natalo nila yung pinakamura namin na-discover na shake, which is yung bro. Sa bro, 80 pesos. Dito, 65 pesos lang yung shake nila. Yung binili pala namin is yung 99, yung special. And may ice cream kasi. Yung yellow na ginamit, parang bingsu. Pinong-pino na parang milky. Ang sarap! Creamy. And then, ang sarap ng mga halo. And then, mayroon pang cornflakes sa ibabaw for added texture. Highly recommended. You should try this. Sa Kermit, and finally matatry na namin ang food nila. Actually, tinry na namin. Hindi ganun ka-outstanding at medyo pricey. 280 yung basic flavor, margarita pizza, which is tomatoes, tomato sauce, basil, and cheese. Hindi masyadong masarap, masyadong overpowering ang basil flavor. Hindi rin ma-cheesy. Then yung Kermit pizza, medyo okay naman, medyo masarap naman. May ham, extra thin, parang scrape lang ng ham. Medyo maalat, so kailangan mo mag-ketchup or hot sauce. Yung pasta, 380, bolognese pasta nila na pizza. Tapos naman guys, syempre nanghihinayang kami. Pero hindi kasarapan. Yun na rin naman sabi ko sa inyo. Yung bolognese, as in, nagtatago yung mga beef. Actually, hindi pa yung pure beef ha. Beef and pork pa yun. So ang mayaman is, natagpuan naman namin kasi wala akong pinaligtas. Ang mayaman naman sa chunks ng tomato sauce and yung basil. So other than that, walang extra special. Siguro ang charm nitong place na to, kung bakit popular yung Kermit, bukod sa isa siya sa mga nauna dito sa Siargao, it's because yung feels relaxing. Relaxing yung vibe. Walang maingay na music, walang party music. Tahimik lang. Tapos tamang kwentuhan lang. Nandito tayo ngayon sa Foon, Thai street food. Malapit lang sa palengke guys. So, ang laki ng signage dun sa baba, dun sa labas. Kitang-kita. Mailaw din sa gabi, so mas madaling manotis. Aircon naman, yung dining sa taas, yung sa baba open air, tapos may music, chillax. Kaya tingnan natin muna kung masarap. Masabi ko lang, hindi ganun kamura, pero hindi expensive. So, hindi nga to pang budget travelers. Kung hindi naman natin afford magstay dito, pwede tayong kumain sa restaurant nila. Yun nga lang, hindi sila tumatanggap ng guests or ng outsiders if maraming tao, if maraming kumakain ng mga in-house guests nila. So, make sure lang na pupunta kayo ng weekdays or yung tapos na yung bulso ng lunch and dinner. Siguro mga 2 p.m. or for dinner naman, mga 6:30, ganyan. So, as long as kaya nila mag-accommodate, walang problema. 300 pesos per pax na entrance fee per person. Consumable na yan. Yung 300 pesos na consumable na yun, pwede na kayong bumili ng isang slice ng cake and coffee or tea or shake or milk tea. Kung ano man na magkakasya doon. Dagdag na lang kayo pag kinulang. Yun nga lang, huwag kayong masyadong maraming photoshoot kasi baka naman mas marami pa yung pictorial ninyo kaysa sa binili ninyo, diba? Nakakahiya naman. In our case, more than 600 na binera namin. So, diba? Almost 1,000. So, okay. Good enough.